Mana? Sige, go. Hindi mo kininiabot. Mukhang lagi akong cellphone na. Okay naman lang, pero ganina ning pikit. Paubos, kaya pakita ang package. Hello? Ha? Gayo. Humot og Amerika. Sa ngalan? Humot og Amerika dyan. Ano naman? Ayaw na, hero. What is this? Hindi mo sa inyo. Bakpak. Ano? Natingala ko ni Pakpak. Ano? Bakpak man mo. Hindi mo tayo. Suker kay kasandi. Ayaw pag... Ah. Anak lang din ito. Okay. Nay. Pag-arty mo ni. Baw-baw na. Uy, grabe ni mama ko. Nanay. Grabe. Nanay, ayaw ko ang tuitil. Oh, Rio! Magpapagin na charger niya, mamila! O yan, muna akong pangayo. Charger para sa kuan. Hindi na mo charger. Oh, kani ako na yan. Brush? Toothbrush. Wana? Kuha ni toothbrush. Hugaw kayo kong nipon! Ala? Kuha ni toothbrush. Dili gani ka man og brush hero Utang kailangan lang na yung mga panakton. Kay aron nga mo. Protect mo lang na siya. Oh, cookie! Nagdungan yung pakpak si Hero si Sanji. Oh! Putidyas mo na. Putidyas. Ako sa picture sa Julia. Picture sa akin. Oh. Ay, sa kuha ni kamot. Kamot yung picturean. Hindi mo lang. Ay, dagod. Bakit sa akin? Lo, mo yan yung jam hero mo? Nagsabot mo lang ng pakpak. Nagdungan bigla. Peanut butter jelly here. Lo, pagtagsa-tagsa to. Peanut butter. Syrup. Gay na niya ako. Anong cellphone? Wow! Narang ang cellphone ako. Naan naman mo iduha ka Sige ta sa table lang. Naan naman mo iduha ka Ang buli mo eh. Dili. Naan naman mo iduha ka Lo, mo man ah. Maybe mo na yung mga sando. Oh! Wow! Nga ni Bablo. Sige, nahihirap Wow! lang niya. Asa isa? Wow! Hoy, ako! Lang, ibutan sa table lang. Agoy! Iyak. Muna yung gamit na ako sa Amerika. Okay, sige. All.
Wala ko alam. Nila po din eh. Ako ang nila. Oh, nilagatas. Nila Ay. Sige na nila. Nila ano yung pampuan eh. Pampuan eh. Wood. There's a bucket of natural tea. Honey, there's a bucket of natural tea. Natural tea. What's this? Natural tea. Saan ang hindi ko gusto? OMG! Saan ito? Hindi ka ba luma-open? Hindi ka ba luma-open? Wala yung Hindi ba na ito? Sige, go. Wait. What is this? What is this? Babae, manigay mo. Dead. I sent. Bago lagi din yun. Si Rubaid ako kay ulo. Ayun, saan na yung pag-update? Wala. Dili ko ba? Yung sa iba ko. Mahagong ba? Saan na yung pag-update? Bawa ko ba? Isa ba? Ano man? Di na, di. Para sa buong man kayo. Nagkita ko. See you later. Doon ka. See, sir. Ikaw, kasi. Mukha mo na Kanina.
Kay ako ani. Oh, and wow.